porsyento ng balota ninyo. Basta't siguraduhin nyo lang na ang malukong laman ng balota ninyo, ha? Sakit ng tiyan ko. Baka kailangan mo na magpatingin sa doktor. Hindi, wala to. Sa tingin ko sinisikmura lang ako. Iniisip pa ba ako nung iniisip ni Governor Fausto at ng asawa ni Villa? Pero di hamak naman na mas tinatagap ako ng mga tao kaysa sa apo niya. Pero ngayon si Alfred na makakalabang ko. Magbagong ihip na kami. Mas mabuti pa, umupo ka na lang dyan. Ha? Kumain ka na. Sabayan mo ako. Tulungan na kita. Ay, hindi. Huwag na. Nakakaya naman sa'yo eh. Ako rin naman yung kakain nito eh. Di ba? Maganda pagkatapos natin dito. Pagluto mo lang ako ng masarap na omelet. Sarap naman na ito. Ikaw, hindi mo ba titikman? Ikaw, kumuha ka. Oh, Uy! Sunita? Tulong! Uy! Tara! Tumawag ka ambulansya! Hindi kailangan mo kayanin eh. Ano? Malaking planggana na may mainit na tubig. Tsaka alcohol! Tsaka alcohol! Doc, ano pagkatapos? Ano? Sandali lang! Tita! Itaas yung paa. Kailangan ibuka ka. Nakataas na! Ito na, ito na. Ano nang gagawin? Doc, ano pagkatapos? Oo, nakabuka ka na, nakabuka ka na. Ire, tulungan mo, Mire. O sige, tulungan niyo siya, Mire. Okay! Okay! Ano bumilang ng... O sige, wow, game, game. 1, 2, 3. Mga kababayan, ipinapangako ko sa inyo, kapag ako ay naupo bilang gobernador ng probinsyang ito, aalisin natin ang korupsyon sa munisipyong yan. Walang sinumang opisyal ang bibigyan ng kahit na anong special privilege. Lahat tayo ay magiging pantay-pantay. Buburahin natin ang huweteng at lahat ng iba pang mga iligal na aktibidades sa probinsyang ito. Isang malinis, matatag, at tapat na paglilingkod ang maaasahan ninyong lahat sa akin. Mabuhay si Gobernador Enrique Dumaguez! Maglalaan po ako ng pondo para makagawa tayo ng mga tulay. Para mapadali ang biyahe ng inyong produkto sa merkado. Pag-iibayuhin ko rin ang pagpapagawa ng mga eskwelahan para sa mga mahihirap nating mga kababayan at nakatira sa malayong lugar. Sanggol San Juan, mabuhay! Maraming salamat. Sanggol San Juan, Formio! Maraming pong salamat. Napakahalaga po ng araw na ito para sa akin. Dahil ngayon, nais ko pong ipakilala sa inyo ang punong taga-suporta ng inyong lingkod. My future wife, the future First Lady of San Marcelino, Miss Evita Perantes. Miss Evita Perantes, or should I say, Mrs. Evita San Juan. Nagbibiro lang po siya. Hindi po totoo na magiging asawa ko po siya dahil wala naman po talagang namamagitan sa aming dalawa. Evita. Bakit mo sila paaasahin sa isang bagay na hindi naman mangyayari kahit kailan?
Hindi ako makapaniwala na nagdala tayo ng panibagong buhay dito sa mundo. Ako nga rin eh. Ganun pala ang pakiramdam nun na may hawak kang bago silang sa mga kamay mo. No? Ang saya. Bakit, Salve? Salve? Bakit? Dapat sana hawak ko din ang anak ko ngayon. Ha? Ano ibig mo sabihin? Buntis ako nung pinagtangkaan nila ang buhay ko. Hindi man nila ako napatay. Pero napatay nila ang bata sa sinapupunan ko. Pinatay nila ang anak ko, Derek. Pinatay nila. Paniwalang paniwala ang mga tao na lilinisin ko ang gobyerno. Hindi nila alam na it's all for show. Nakalilok na ang sistema ng kweteng sa kultura ng mga Pilipino. Malabo ng mamura yun. Ang sino mang magtangkang burahin ang weteng, para na rin nilang tinatanggal ang hanging bumubuhay sa mga Pilipino. No, no, no. No one can do that. 18 pa lang ako na nagpakasal ako. Akala ko, siya ang magliligtas sa akin sa malupit na buhay na kinalakayan ko. Salve, pwede ba kitang ligawan? Mula ngayon, ako na ang kaibigan mo. Lalayo na kita dito kung saan wala nang mananakit sa'yo. Kasalan mo ako. Pero hindi pala. Madalas niya ako saktan. Hindi ko ba? Konting pagkakamali na ginawa ko. Grabe yung parusa. Suntok. Sipa. Suntok. Sipa. Inilis ko lahat ng yun dahil mahal ko yung asawa ko. Akala ko ginagawa niya yun dahil mahal niya ako. Pero hindi pala. Nalaman ko na pinakasalan niya pala ako dahil may mamanahin akong pera. Nung kinuha ka ni Alfred, karoon ka ng kasunduan, papakasalan ka niya para magkaroon siya ng hati sa perang makukuha mo. Di nagtagal. Nagkaroon din siya ng babae. At para makasama niya yung babae niya, pinalabas pa nila na may kalaguyo ako. Tapos pinagbabuyan nila ako. Lumayas ka na! Tinulungan ako ng kapitbahay ko para ipaglaban yung karapatan ko. Yung karapatan ng anak ko. Pero pinatay nila ang lahat ng tumulong sa akin. Doon ko nalaman na buntis ako eh. Pinatay nila yung anak ko. Tigal! Mga hayop sila. Mga walang kaluluwa. Ligtas ka na, Salve. Nandito ako. Wala nang ibang mananakit sa'yo. Sino bang gumawa nun sa'yo, ha? Pwede natin siyang isumbong. Kung gusto mo, pwede natin siya ipakulong. Derek,
mas mabuting hindi mo na malaman kasi ayokong madamay ka pa dito. Pinagmukha mo akong tanga sa harapan ng mga tao. Pinagmukha mo rin naman akong tanga. Sa harapan pa ng mga anak ko. Pero doon din naman ang punta natin, hindi ba? Lahat ng suporta, binibigay mo sa akin. Lahat ng pagmamahal. Pagmamahal ng isang kaibigan sa isang kaibigan. Yun lang, Django. Noong pa sinabi ko sa'yo, sinusuklian ko lang ang loyalty mo sa akin, ang katapatan mo, yun lang. Pero binigyan mo ng mali siya lahat. Masyado kang presumido. Pinaniwala mo kung pamilya tayo. Pinaniwala mo sa sarili mong paniniwala. Ikaw lang nag-iisip noon. Di ba noong ko pa sinabi sa'yo, Django, wala kang maasahan sa akin. Pero pinilit mo pa rin ang sarili mo sa akin. Evita, mahal kita. Mahal kita. Pero hindi kita mahal, Django. Ilang beses ko bang uulit-ulitin sa'yo yan? Hindi kita mahal. Evita, alang-alang man lang sa anak natin. Kay Juno, kahit na konti lang. Talaga bang hindi mo ako maambunan? Ano ba ang pwede kong gawin? Para mahalin mo rin ako. Tulad ng pagmamahal na ibinigay mo kay Emilio. Wala kang pwedeng gawin, Django. Dahil hindi mo mapapantayan ang pagmamahal ko kay Emilio. Hindi ikaw si Emilio. Ni kaling kinga ni Emilio, wala ka. Palaging magiging ganito ang tingin ko sa'yo, Django. Lahat ibinigay ko sa'yo. Wala akong ibang inisip kundi ikaw. At kung ano makakabuti para sa'yo. Pero ito lang pala igaganti mo sa akin. Ang insulti mo pagkatao ko! Talagang pinupursenta na ang pagbingi ng kahit ano sa'yo! Get out of my house! Get out of my house! Talagang alis na ako! Ang tagal ko nagtiis. Ang tagal ko umasa na mamahalin mo rin ako! Umasa ka sa wala. Umasa ka sa wala! Salamat. Salamat to. Salamat to. Salamat. Salamat to. Salamat to. Congratulations, Pasa kayo. Sigurado ito. Panalo. Salamat to. Kailangan kitang makausap, Alfred. Bitawan mo ako. Sino ka? Sinisigurado ko sa'yo, nakakausapin mo ako. Hindi kita kilala eh. Hayop ka. Akala mo hindi ko alam na manloloko ka. Dinaya mo ako sa kasino noon. Naubos ang pera ko dahil sa'yo. Akala mo hindi ko alam na marami ka pang ibang naloko. Hayop ka. Ipagkakalat ko ang lahat ng kalokohang ginawa mo. Tara na, Lolo. May isa tayo rito. Let's go. Anong kalokohan niyang pinasok mo, Alfred, ha? Small time lang huli na pasugalan. Talo ko yung tao kaya yan, pikon. Ay, nako. Rendahan mo yan. Mamaya kung anong pagsabi niya na pagkalat niyan tungkol sa atin, masira tuloy ating kindadentura. Ayusin mo, ha, Alfred? Aha. Sinubukan ko na ang lahat para mapalapit sa kanya. Pero talagang sarado na ang mama mo sa akin. Malabo na mangyari ang pangarap kong mabuo tayo bilang isang pamilya. Pa, lalamig din ang ulo ng mama. At magkakaayos din kayo. Hindi na mangyayari yun. Pinatigas na ng panahon ng mama mo. Hindi na ako pwede magtagal sa bahay na to. Pa, paano naman ako? Ako ang naiipit sa paghihiwalay ninyo. Paano maghihiwalay? Ang hindi naman talaga nagsama kahit kailan. Paano ang mama? At paano ako? Ha? Paano ako? Anak, sumama ka sa akin. Walang mangyayari sa'yo dito kung mananatili ka sa poder ng mama mo. O nagkakalabuan ng mama at papa mo, no?
Gusto nga ng papa na sumama ako sa kanya. At ano? Iwan mo si Evita? Iwan mo ang bahay na to? Pag ginawa mo yon, parang binaliwala mo lahat ng paghihirap mo sa bahay na to. Hayaan mo bang kay Derek mapuntang lahat? Paano naman ang papa? Alam mo si Django, hindi yan alagain na kailangan ng caregiver. Magkikita pa rin kayo kahit dito ka nakatira. Tyron? Pwede ba kitang makausap sandali? Bakit? Tatapatin na kita. Kailangan ko ng katuwang sa kampanya. Naiintindihan ko, Evita. Maasahan ko bang tulong mo? Maasahan ko bang loyalty mo? Talagang seryoso ka na sa pag-alis mo. Hindi ko na kaya ipagsiksikan ang sarili ko sa bahay na to. Mababakante ang buong tropa kapag umalis ka. Teron, ba't hindi ka sumama sa akin? Magbubuo tayo ng sarili nating grupo. Nahihibang ka ba? Kakalabanin mo si Evita, ang wedding queen. Langgam laban sa elepante. Ano? Sasama ka ba o hindi? Sensya ka na, Tol. Dito ako sa may pera, sa may kapangyarihan. Ganon. Kalimutan mo na magkapatid tayo. Oh, Juno. Handa na ba ang gamit mo? Pa, ngayon lang kami nagkasundo ng mama. Hayaan niyo nang masubukan kong mahalin ng isang ina. Makasama, handa na ba kayo? Yes, boss. Gusto ko lahat ng payola naka-reflect dito sa ledger. Habang wala pang pinapalit si Evita sa utol ko, kailangan tulong-tulong muna tayong lahat. Apa, sir. Ayusin nga natin kaya sa may ibang taon na. Naalala mo, papa mo? Mas inisip ko ngayon na iwan ako kay mama. Alam mo, Juno, hindi naman maapektuhan ng pag-iwalay nila yung pagmamahal sa'yo ni mama eh. Hindi rin naman maapektuhan yung pagiging magkapatid natin. Salamat, Tol. Kung kailangan mo ng kapatid, dito lang ako. At kung kailangan mo ng ina, Juno, nandito lang ako. Salamat, ma. Salamat din, anak, at hindi mo ko iniwan. Hindi mo rin sa akin pinaramdam yung naramdaman ko nung nawala sa akin si Emma. Ma'am, parating po si Governor Fausto po. Sige, papasukin mo na maayos. Opo, ma'am. Mga bata, manda kayo, parating si Governor. Welcome, Gov. Oh, Vita. Fausto, what a surprise! Did I catch you at a bad time? I'm fine. Well, nabalitaan ko ang pagtiwalag ni Django sa kampo mo. At ikinalulungkot ko ang pangyayari. Ikinalulungkot o ikinatutuwa? Well, truth to tell, ikinatutuwa ko. Dahil pwede siguro natin pag-usapan muli ang pagsasanib puwersa natin. Evita? Salve. Ano raw nasa headline? Tungkol ba sa ano? Election? Ha? Siguro.
nandito yung litrato ni Alfred eh. Si Alfred. Ano daw sabi? Nananalo yata siya. May mga ginagawa bang survey? Ha? Survey? Nandito yung litrato ni Alfred. Nakangiti siya. Baka pakiramdam niya mananalo na siya bilang mayor. Hindi ka ba marunong magbasa, Salve? Hindi pasensya ka na. Hindi namang maiinom, please. Yes, ma'am. Ang hirap palang mangampanya, no? Nakakapagod. Kung saan-saan kasi tayo dinala ni Governor Fausto, ma? Oo nga eh. Aray, Ma? aray ko. Ma, anong nangyayari? Ang sakit ng tiyan ko, para may tusok. Julie, si Derek. Nasa rancho pa yata eh. Hindi namin makontak. Ano ba nangyari sa'yo? Anong sabi ng doktor, ate? Gumagawa po sila ng series of tests para malaman kung ano nga ba talagang nangyari. Maya-maya lang siguro meron ng resulta. Pero sa tingin ko, wala ito. Baka meron lang ako nakain na hindi nakasundo ng tiyan ko. Huwag niyo nang gambalain si Derek. Maya-maya lang siguro makakalabas na rin ako. Sana magkaroon ka ng malubhang sakit na pahihirapan ka. Tulad ng pagpapahirap na ginawa niyo kay Roman. Dumating na ang resulta ng mga tests. I'm sorry to tell you, Evita, pero nakita namin na may tumor ka sa liver. Nung binayopsy, nalaman namin na malignant na ito. You have cancer, Evita. Stage 2 ang cancer mo. Malaki ang affected sa liver mo. Kaya, we have 2 options. Pwede tayong magpa-chemotherapy or radiation para patayin ang cancer cells. But I would have to suggest na magpa-liver transplant ka. Can I have time to think about it, Doc? Of course. Pero sana makapag-desisyon ka agad. The sooner, the better. Kung meron ka pang itatanong, don't hesitate to ask. Salamat, Doc. Maaari ba na wala nang ibang makaalam nito? Maasahan mo, Madam Evita. Kung maayos ng pakiramdam mo, pwede ko nang ayusin ang discharge orders mo. And I suggest that you get a lot of rest, okay? Sige. Ito. Ano to? Parang K. Cat. Oh, yun. Madali ka lang mo naman pala matuto eh. Alam mo, tama na to para sa araw na to. Natin sayangin yung araw, ang ganda-ganda oh. Talaga? Saan tayo pupunta? Parang sarap. Madali lang naman eh. Gusto mo turuan kita? Ha? Hindi ako marunong eh.
Madali lang. Halika. Halika. Huwag masyadong bilisan. Oh, kaya mo na? Oo. Diyos ko! Salve, yung kotse! Diyos ko, miss! Ngayon sasabihin ni Evita kung sino ang papalit sa posisyon ni Django. Ipinakikilala ko sa inyo ngayon ang inyong magiging bagong pinuno. Ano ba ang totoong nangyari sa'yo? Akala ko, mag-iiba na yung buhay ko. Nung makilala ko yung asawa ko, yung pala, hindi. Mas pinapabog niya ako sa putik. Sa kinasasakdalan ko. Tita, narinig niyo ba? I-announce doon sa TV kung sino nanalo sa eleksyon. At ngayon, ang nagwagi, ang bagong alkalde, Mayor Alfred De Leon! Tutulungan kita. Papakita mo sa lahat ng umapi sa'yo na hindi ka na nila kayang apihin. Dahil babangon ka. Babangon ka, sabi.